Yan, mula dito sa Pinas at sa Amerika at sa iba't ibang panig ng mundo, may bagong balita ang inyong paboritong programa tuwing Sabado ng umaga, ang Sapagkat Mahal Kita. Sapagkat Mahal Kita, dahil inyo na itong mapapakinggan sa bago nitong oras at araw. Tuwing linggo na po, maririnig ang programang Sapagkat Mahal Kita. Sapagkat Mahal Kita sa oras na alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Tuwing linggo na po, kasama pa rin ang batikang broadcaster na si Don Lino Selye, live mula sa WRMN New York, USA. Sapagkat Mahal Kita, tuwing linggo na po, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga dito sa DZXL 558 Manila. Maraming beses na kitang at mga kasama mula sa RMN Philippines, ako si Radyo Man Lourdes Escaro. At puntahan na natin mula sa RMN New York, USA, si Don Lino Selye. Don Lino, good morning. Magandang gabi rito sa Estados Unidos ng Amerika. Buhat sa WRMN, Sapagkat Mahal Kita, Luzon, Visayas at Mindanao. At nagpapahati tayo ng pangangamusta sa ating mga kababayan sa gitnang silangan dito sa Amerika. Maraming nakatutok, maraming nagpapadala ng katanungan. Pagkakasyahin namin ng natitira pang mga minuto namin ni Lourdes Escaro. Subalit, unahin ko na muna to, Lourdes. Nalulungkot tayo na ngayon nagpato ng balita ang NHK newsline ng Japan na mahigit ng 100 ang nahuhukay nila ng mga nasawi sa malakas na lindol na inabot nila noong madaling araw ng Biyernes, alas 3 ng madaling araw. At sa isang banda naman, tumatakbo na ang kanilang mga paliparan o mga airports, lokal at internasyonal, sapagkat ilang araw ito na maraming napinbin sa mga airports. Ngayon may mga nakabukas na ng mga supermarket. Hokkaido ang natsyempuhan nito at yung mga ibang kanugnug po. Meron ng mga nabibili na makakain yung mga turista ron na inabot, subalit sila ay nag-aalis. Nakasama ng mga Amerikano ron, mga taga-Europa, na talagang dinadayo yung Japan. Nakakalungkot yan. Yan nangyari makatapos na matamaan ng isang malakas na lindol ang Fiji. Subalit yung Fiji ay maliit na isla yon, pero malakas, 7.8. Ang tumama sa Japan is 6.8. At alam ng WRMN na kayo ay tinamaan din sa nagdaang mga oras. Kahapon tila, Sabado sa inyo, ng isang lindol. Ang itatanong ko sa iyo, saan yung 6.8 na yon? Bagamat hindi yun sumentro sa Luzon, saan bahagi yung lindol na naganap dyan sa Pilipinas? Ang alam ko ho ay hindi 6.8, 6. Whatever, pero it's more than 6. 6 point... sinasabi ng United States Geological Service dito. 6.4 dito ho sa Pilipinas at sa bahagi... So it's more than 6. Sa bahagi ho yan ng Davao City. Davao? Yun ang sentro? Doon ho sumentro sa bahagi po ng Davao Region. Okay, so malayo sa Luzon. It's in Manay, Davao Oriental. Pero ang alam ho natin kahapon. Natatandaan mo, kasi may threshold yan Kapag lumagpas ng 6 ang magnitude o yung intensidad nung lindol, tinututukan na yan ng USGS sapagkat pwedeng
masundan yan kahit na 6 ng isang tsunami. You know? Dalubhasa ang Amerika dyan. Sila lang talaga nagmo-monitor ng mga lindol sa buong daigdig. You know? So, buhat na binanggit natin yan, I remember telling you na parang may mga namamasyal na mga lindol sa iba't ibang bahagi ng Southeast Asia, sa Asia, sa loob nga ng isang linggo ay naganap lahat yan. Dahil lang sa mga nakukuha naming informasyon dito at kumukuha kami ng informasyon sa Hawaii sa pinakabase ng USGS. Ngayon, ang nakakaawa ang Japan. Subalit nangangako ang Amerika na siyempre, kaalyansa yan, tutulong sila at nagpapadala na ron ng mga kagamitan sa Hokkaido. Kasi alam mo, yung isang base militar ng Amerika ay inilipat sa isang malayong lugar. At yung iba, dinesisyon na ni Trump na ibalik na sa Guam. Nagkataon na tinamaan sila ng lindol doon, kaya naghintay muna sila ng tulong sa Amerika kung ano ang maibibigay sa kanila ron sa bahagi ng Hokkaido. Dahil nakita ko yung larawan at naipaskil ko yan doon sa mga gustong sumali sa Don Lino Selye sa Facebook, pwede kayong sumali na sapagkat tinanggal ko ng lahat yung mga nagpapalita ng walang kalatoy-latoy ng mga komentaryo doon sa Don Lino Selye sa Facebook. So, you join para kayo ay updated sa mga nagaganap na nakakaapekto sa buhay Pinoy, hindi lamang dyan sa inyo sa Pilipinas, kundi sa Amerika at sa iba't ibang panig ng daigdig. Itatanong ko sa iyo, totoo bang sinisi ni Duterte si Trump sa pagtaas ng mga bilihin sa inyo? Oo, yun daw po ay dahil kay President Donald Trump. Sinabi niya last, kung di ako nagkakamali, ng isang araw. O kahapon, tama pa. Anong pinagbabasihan ni Duterte? Alam ko meron siyang, may tinukoy siya, hindi ko lang ma-recall, pero binanggit talaga niya yung pangalan ni President Donald Trump na siyang sanhi ng high inflation. No. Hindi ko na ma-recall kung ano yung kanyang binabanggit, pero sige, hanapin ko. Pero ang na-recall ko is na-mention talaga niya ang name ni ni US President Trump. Mukha yatang hindi kami magkakaugma ron. Sapagkat ang ginagawa ni Trump ngayon, katulad na ginagawa sa China. You know, kung yung may mga pag-uutak, na ginagamit ang utak, ipinagsisigawan ni Trump na sa loob ng mahabang panahon, ang China lagi na surplus sa pakikipagnegosyo dito. Ipinahinto niya yon, yung tarifa na yon na sinasabi ni Duterte. Yeah, exactly, yung tariff. Hindi masyadong tinamaan dyan eh. Nabasa ko rin yung sinabi ni Duterte na nung nagbigay ng kautusan si Trump na, hey, listen, pinagsasamantalahan yung Amerika ilang taon na dahil kayo mga miyembro kayo ng WTO. Ang WTO, mga maliliit na bansa at ang kategorya ng Hapon at ng tawag din China, pati Korea, ay kayo ay mga maliliit developing country. Kaya pinagbigyan kayo ng Amerika simula pa nung panahon ni Nixon. Okay? Tapos naan niya yun sapagkat natulungan na natin ang China at ngayon may sarili na silang tuhod para tumayo. Hindi sinasabing pahirapan, kundi tanggalin yung kalokohang yun. Kung halimbawa ikaw, binentahan kita ng sapatos na halaga na $10. Tapos nataripahan mo ko ng $100. Pero kapag ikaw ang nagpadala rito sa Amerika, libre.
palagay ko naman, siguro, miski may sira ang ulo, sasabihin sa'yo na mukha yatang hindi nga tama yun. Narito ang kasagutan ni Trump tungkol doon sa mga umaangal sa ganda ng nangyayaring ekonomiya ng Amerika dahil pinantay niya. At lahat nakikipag-usap na kay Trump, pati ang Canada ngayon, nandito ngayon, miski Sabado ngayon sa amin, Linggo dyan sa inyo, nakikipag-usap sapagkat talaga sinabi ni Trump, tataripahan ko kayo. Hindi ko na papapasukin ang inyong mga sasakyan dito sa Amerika. Ibenta nyo na yan kung saan nyo ibibenta. Natakot. Lumipad dito ang isang sugo ng Prime Minister ng Canada. Ang Mexico, nakitigas-tigas ng ulo, pumayag na. Kaya wala na ngayong NAFTA, yung North Atlantic Free Trade Association. Tinanggal na ni Trump. Ang tawag niya, free trade. Pantay. Walang isahan. Walang lukuhan. Sapagkat masyado na pinagsamantalahan ang Amerika. Kaya kalokohan yung sinasabi ni Duterte na yon na ang Amerika ang may kasalanan ng pagtaas ng inyong bilihin. Sus Maria Josep, mag-aaral siya ng ekonomiya. Guy, and he said, what do you think of President Obama's speech? And I said, I'm sorry, I watched it, but I fell asleep. I think he was trying to take some credit. He was trying to take credit for this incredible thing that's happening to our country. And a strong man came up to me, tough kind of a guy, and said, I want to thank you, Mr. President, for saving our country. And he had tears coming down his eyes. And he said, I want to thank you, Mr. President, for saving our country. And I want to thank you for all of the horrible things that you have to go through, because it's so unfair to you, and it's so unfair to all of the millions and tens of millions of people that voted for you. At itinuloy ni Trump kung bakit niya ginagawa yon. China ngayon natataranta hanggang nagdesisyon na tuloy yung pinakamatalino nilang negosyante na kung tawagin ay si Mark Ma ng Alibaba, simula Lunes, hindi na siya ang chairman. Sabi niya, babalik na lang ako sa pagtuturo. I don't know kung naririnig mo yung pangalang Mark Ma o yung Alibaba. Napakalaking kumpanya yan ng e-commerce sa China na dito umasa sa Amerika. Nag-resign na siya sapagkat tama raw yung ginagawa ni Trump. Mukhang nagkaroon siya ng problema sa premier ng China dahil komunista yun eh. Ayaw niya magpadikta. Nag-resign. Nag-retire. Kung ano man ang naging sanhi noon, simula Lunes, breaking news, wala nang Mark Ma sa Alibaba. Isang napakalaking e-commerce ng China. Isang sampal yan sa bansa ng China. Narito ulit si Trump. Now, they've taken advantage of us for many decades. We can't let this happen anymore. We have a country to run. You know the expression, we have a company to run. Well, we have a country to run. And when I get these horrible trade deals, these are one-sided horrible deals. I think NAFTA, I mean, a lot of people forget, but I think NAFTA's been the worst trade deal ever. I actually think World Trade Organization was probably the worst of all, but a lot of people don't know what that is. But China take out $500 billion a year out of the United States and rebuild itself. We have some of these countries, they're considered growing economies. They're considered nations that are not mature yet, so we are paying them subsidies. The whole thing is crazy. You know, like India, like China, like others. They call themselves developing nations, and under that category, they get subsidies. We have to pay them money. It's, the whole thing is crazy. But we're going to stop it. We're going to stop it. We have stopped it. Nagsalita siya sa North Dakota at sinagot niya. Kasama na rin dun yung binanggit ni Duterte. Nung nandun siya, either sa Jordan o sa Jerusalem. We have to be realistic. Kaya inignore yon ng White House, subalit nagsalita ang tagapagsalita ng Amerika dyan sa US Embassy sa Manila.
na si Mali. Sinabi niya na ang Amerika ang pinakamalaking employer nyo dito sa Pilipinas. Meaning na ang Amerika ang nagbibigay sa inyo ng napakalaking trabaho. Sa agrikultura nyo, sa ini-import sa inyo. Bakit sisisihin? Lagi na lang tayo may sinisisi. Huwag na nating idagdag yung pinadadala namin sa inyong bilyon-bilyon na dolyares kada buwan. At at the end of the year, sabi ng Bangko Sentral nyo, umaabot na ng lakpas-lakpasan na ng $27 billion. At hindi nyo saliksigin yun. Ano at sisisihin ng Amerika? Malaking kalokohan yun. Anyway, last week, itong si Kim Jong, medyo siguro na pa, sama ang gising ng umaga, ay nagsalita siya na hindi rin niya basta-basta bibitawan o tatanggalin yung mga nuclear bombs niya. Okay? At gusto niya tigilan ng Amerika at ng Korea at ng Japan ang pagpapractice o yung tinatawag na balikatan nila ron, yung sama-samang military exercises. Kaya nagsalita si Mad Dog General Mattis na pakinggan uli natin, binabalaan niya actually si Kim Jong. We took the step to suspend several of the largest exercises as a good faith measure coming out of the Singapore summit. We will work very closely, as I said, with the Secretary of State, and what he needs done we will certainly do to reinforce his effort, but at this time there is no discussion about further suspensions. Kaya tuloy, biglang nagbago. Ditong nakaraang 24 oras, nagpadala ng mensahe si Kim Jong-un sa White House. At biglang iba ang kanyang sinasabi na ngayon. Sapagkat hindi siya talaga titigilan ni Trump. Narito yung bahaging yan. I just came on stage and I was told that Kim Jong-un said some terrific things about me. He said, I have faith in President Trump. Think of this. You don't hear that from him. And just moments ago, they put on that he said very strongly that we want to denuclearize North Korea during President Trump's tenure. That's a nice... Just said it. But in the meantime, even if he didn't, we got our hostages back. There's been no more missile testing. There's been no more rockets flying over Japan. Kaya yung mga nakakarating sa inyong balita riyan, ewan ko kung saan ang mga pinagbabasa ng tao riyan sa Pilipinas o mga pinakikinggan, makinig kayo kay Trump. Sapagkat kaya niya binanatan si Obama na hindi na niya pinahaba, na yun ang una kong pinarinig sa inyo. Ang mga Democrats dito nangangatog na mga tumbong dahil sa darating na eleksyon sa Nobyembre. Dahil kahit paslit dito, sasabihin ng mga magulang nila masasaya lahat, puno ang mga restaurant, puno ang mga supermarket, puno ang mga mall. Sapagkat kumikita na ng maayos ang mga mamamayan. At kayong mga medyo may kamag-anak sa bahagi ng Florida, again, nandoon yan sa Don Lino Selye. At sinasagot ko yung mga tanong nyo, pinagtsatsagaan ko. Sa Florida ngayon, nangangailangan sila ng 250,000 na mga manggagawa. Kulang. Hindi nila malagyan. Kailangan ng mga karpintero, mga mason, ang mga nasa yung tinatawag na blue collar ho, yun ang mga karpintero, yun ang mga construction workers, $75,000 a year. May benepisyo, kumpletong bakasyon.
wala, kulang. Wala nang makuha. Ang katanungan ng iba, magdidesisyon ba si Trump na aangkat ng mga manggagawa buhat sa ibang mga bansa? Kung aawayin nila si Trump, iba ugali nito. Baka makakuha sa ibang bansa, makulilat ang Pilipinas. Mukha yatang hindi maganda yun, Lourdes Escaros. Pero ituloy natin itong sinasabi ni Trump patungkol sa nagaganap dito sa ekonomiya ng Amerika na ang mga nasa kabilang partido na sila raw ang nagpaganda nito. Sino maniniwala sa kanila? Kaya sabi ni Trump kanina, napanood ko si Obama, inantok ako, nakatulog ako eh. Yun na lang ang sinabi niya, sapagkat hindi na niya dapat pahabayin eh. This is Trump. This is an incredible time for our nation. We have the best economy in history. The stock market is at record highs. Unemployment is at historic lows. And more Americans are working today than ever before. That's a great stat, isn't it? Think of it. More Americans today. And it grows every week. Every week it gets higher and higher. But more Americans are working today than have ever worked before in our country. It's a great stat. That's a big stat. Our coal miners are back to work. And we are fighting every day for our great ranchers and loggers and farmers, and we're winning that fight, and we're winning it quickly. We're rebuilding our military, crushing the terrorists, and taking care of our veterans. And America is being respected again. As you all saw this week, the Senate is now considering a truly exceptional nominee for the United States Supreme Court, Judge Brett Kavanaugh. Meron din akong i-comment dyan dahil mga Pilipino rito nag-aabang talaga kung kailan makukumpirma yung papanek na bagong justice ng Supreme Court na si Brett Kavanaugh. Dahil napakahusay niyan at magiging mayorya na talaga mga Republicans dito sa Estados Unidos ng Amerika dahil nung ang labanan ay meron tinatawag na filibuster na si Kennedy na nag-retire, may mga desisyon niya na ginawa na napopoliticize ang judiciary. Ipinaliwanag ni Kavanaugh yan kung anong pagkakaiba ng Kongreso, anong pagkakaiba ng judiciary, ano ang kapangyarihan ng White House o ng, kumbaga sa inyo, Malacanang. It is educational. Doon sa mga nais na matuto. Pero yung mga hindi nag-iisip at sasabihin kasalanan ng Amerika lahat na nangyayari sa buong daigdig, mukha yatang, mukha yatang kulang sa pag-iisip yung mga ganon. Dumating dito ang emir ng Kuwait dahil nais niyang maglagay ng investment dito sa Amerika. At siyempre, winelcome siya ni Trump. Hindi siya inimbitahan dito. Nagkusa ang napakayamang bansa ng Kuwait. Dito niya ilalagay ang investment niya sa Amerika. Tignan natin kung papasok itong, clip na ito. That I know, and I've known him for a long time, very, very fine people. Our relationship and our bilateral relationship is very, very powerful, very strong. And they view us as a place where they've done very well, and they like to invest their money in the United States, and we like that. Oh, now, Syria, what is it that the challenges to you? Did you say Syria? Yes. I think it's a... Itong bahaging ito ang pagbababala niya sa Syria. Sapagat nagkakagulo ngayon sa Syria
may gustong banatan sila Assad doon na kasama ang Russia. Ito ang babala ni Trump. Very sad situation in Idlib and the province. What's going on there? It's being surrounded, and they feel they have 35,000 of their enemy there, and yet you have 3 million people living there. And I just tell you that they will hopefully be very, very judicious and careful, because the world is watching. That cannot be a slaughter. If it's a slaughter, the world is going to get very, very angry. And the United States is going to get very angry too. Okay? I am watching that very closely. So it's surrounded right now, and the province, and it's surrounded by a lot of people with a lot of weapons. And these are innocent people. You have 3 million, at least, innocent people there. And you have to be very, very careful. And the world is watching, and the United States is watching. Not at all. At itong kasagutan niya sa kumakalat dito na pinakakalat ng mga fake news na may balak ang Pentagon na assassinate, patayin si Assad nang matapos na ito. Narito ang kasagutan ni Trump. The book is fiction. I heard somewhere where they said the assassination of President Assad by the United States never even discussed. The book is total fiction. Just like he wrote in the past about other presidents, you look at what he said about President Bush, what he said about President Obama, big scandalous thing. It lasts for about a day. No, that was never even contemplated, nor would it be contemplated, and it should not have been written about in the book. It's just more fiction. The book is total fiction. Okay? Alam mo, kapag ganyang mga ambush interview, pinipilit ni Trump na sagutin, pero yun lang mga mahahalaga. So, meron tayong hinihintay kung ano magiging aksyon ng Amerika kung itutuloy ni Assad yung gagawing pag-atake doon sa mga titira pa ng mga rebelde doon sa Idlib. Okay, narinig nyo si Trump. May 35,000 na mga rebelde na nando doon. Kapag ginalaw daw yon ni Assad at ng Russia, maghahalo ang tinalupan sa leche. Alam namin ang gagawin niya. Because this guy, na si Trump, pag may sinabi ito, ginagawa niya talaga. Hindi ko na dapat ulitin kung anong ginawa niya sa Afghanistan, kung anong ginawa niya sa Syria. Nung winasak niya yung isang airport doon. Pero siyempre, yung mga fake news, CNN, MSNBC, iba pinalalabas dyan sa inyo. Kaya pinaririnig ko lahat sa inyo. Ngayong mga nagpapadala sa akin ng sa messenger, ako'y nagpapasalamat sa inyo. Marami pala sa inyo, mga doktor, mga accountant, kung ano-ano. Nakikilala ko na kayo ngayon. At mga naging kaklase pa ako sa inyo. Diyan, sa Pilipinas. I'm glad that you're listening in this program. At nagpapasalamat ako at sinasabi nyo na naikakalat ko ng maayos yung mga tamang dapat malaman ng mga tao sa iba't ibang bahagi ng daigdig na kinabubuhayan ng mga Pilipino. Okay? Ngayon, alam mo, kaya ko inaapura to. May mga katanungan ako sa iyo Lourdes Escaros. I'll turn over the microphone to you sapagkat may mga lumigwak dito na mga balita tungkol dyan kay Trillanes and all this and all that. Yun, hindi ko pwedeng pasukin yung issue na yun sapagkat hindi ko naiintindihan ng punot dulo nun. Kaya ibigyan mo kami ng update tungkol doon. Ano ang posibleng mangyari sapagkat pinag-uusapan dito ng mga Pinoy sa mga palengke dito sa Amerika. Anyway, alam mo, mahalaga na igalang ang Kongreso ng kahit na anong bansa. Mahalaga na igalang sapagkat yun ang tinig ng taong bayan, ang Kongreso. Sa isang baka demokrasyang bansa. At dapat hindi makikialam ang Kongreso kapag nakagawa na sila ng batas
at ini-interpret na. O kung sa Tagalog ay ipinaliliwanag na ng judiciary sa madlang people kung ano yung isinulat ng mga senador at ng mga kongresista. Sila ang gumagawa ng polisiya, ang kongreso. Ang judicial, hindi dapat mamulitika at hindi dapat maimpluwensya ng presidente. Ngayon, itong papasok na bagong Justice of the Supreme Court na ipapalit at I'm 100% ito ay mako-confirm sa Korte Suprema ng Amerika na si Brett Kavanaugh. Narito yung paliwanag niya na nag-interest akong maipato ito sa iba't ibang panig ng Amerika, sa komunidad ng mga Pilipino at sa buong daigdig, particularly dyan sa Pilipinas. Narito siya, ang palitan nila ng tanungan ng isang senador. The legislative branch is making the policy, exercising the will. The judicial branch can never exercise the policy-making role that is reserved to the Congress. As a general proposition, it's important for every judge to go in with the mindset of, I'm not the policymaker, I'm the law interpreter, the law applier in a particular case. And I think that's a very important part of the Federalist Papers that's woven into the constitutional structure, and it is a very critical bedrock principle of what judges do in our constitutional system. You know, within that framework, when we enact a law, what determines what it is that you have to interpret it? Right, that you have to interpret, is it what we say, or is it what we subjectively intended? That every judge really cares about the words that are passed by Congress. Now, why is that? I think about it both from a formal and a functionalist perspective. As a formal matter, the law passed by Congress is the binding law, is what is signed by the president. It's what's gone through the Senate and the House, and that is the law. Better known as the rule of law. Yun ang batas. Hindi mo pwedeng baliin yun. Ang pwede lang magbago ron, i-amyenda yun, ang Kongreso. Ngayon, ang tanong ko, ano ba yung punot dulo nitong kumakalat dito na hindi ako makapag-comment dahil, I don't know, Trillanes, I don't know kung anong kaguluhan nila riyan. Paano ba ang sistema sa nangyari at sasabihin na dadakipin si Trillanes, nagtatago ba o nasaan siya ngayon? Anong update na pwede mo ipato rito sa mga nakikinig na milyon-milyon sa Amerika? Okay, Don Lino, si Senador Antonio Trillanes ay nasa Senado sa ngayon. Ilang araw na siya sa Senado. At ito ay nasa kustodiya siya ng Senado dahil sa Senado ay hindi siya maaaring arestuhin. Ang tugon ng Senado ay antayin ang desisyon ng Korte kung siya ay bibigyan, lalabasan ng warrant of arrest at hold departure order. Ito'y kaugnay sa naging kautusan ni Pangulong Rodrigo Duterte na bawiin ang ibinigay sa kanyang amnesty ng dating Pangulong Benigno Noynoy Aquino. Pero sa kampo ni Trillanes, kompleto siya sa mga papel na ipinakita na siya ay may mga sumalang at nagbigay ng mga requirements para makuha itong amnesty na granted ng dating Pangulo. At kasabay niyan ay umikot din ang issue na aarestuin siya ng walang warrant sa pamagitan ng court martial. Pero muling sinabi ni Trillanes na hindi siya pwedeng arestuhin at ikulong at litisin sa korte ng mga sundalo nga dahil nung siya ay tumakbo bilang senador noong 2007, siya ay hindi na sundalo. So malinaw na wala nang hawak sa kanya itong militar. So sa ngayon ang inaantay na lamang yung desisyon ng korte kung maglalabas ng HDO at warrant of arrest laban kay Trillanes. Kung maglalabas, non-bailable yun, siya ay makukulong. Sino ang mag-i-issue ng warrant?
Ang mag-i-issue ng warrant, dalawa ho yan, nasa korte yan, nasa RTC na Makati. RTC 150 at 148. Pero bukas, malabong maglabas yung RTC 148 dahil inaantay pa yung sagot ni Trillanes sa reklamo sa kanya. While sabi naman ng RTC 150, ay maglalabas sila ng desisyon bukas dito sa apila ng DOJ, sa motion ng DOJ na maglabas ng whole departure order at arrest warrant. Actually, dalawang sala sa Makati RTC ang may hawak ng same cases. So I don't know kung ano yung magiging tugon dito ng korte na sinasabi nga na forum shopping yun. Okay. In fairness to Duterte, meron ako ngayon ditong binabasa sa social media. I think this is not fake news. Ang sabi ni Duterte kay Roque, na spokesperson ng Malacanang, hindi pwedeng arestuhin. I'm paraphrasing what Duterte said. Walang makaka-aresto kay Trillanes, susunod tayo sa rule of law. Tama doon si Duterte. And when you say rule of law, yun ang sinasabi kong batas ng Kongreso, hindi batas militar. Ngayon, dahil ang kaso pala niya, nakikita ko ngayon dito, nilibel niya o nagsalita siya ng bagay-bagay na sa anak ni Duterte yata, I don't know his name, at saka doon sa bayaw, talagang kaso yun. Either that's defamation, slander, or libel. Pare-pareho yun. Ngayon, kahit dito sa Amerika, pagkakaiba lang, sa Pilipinas, kapag na-demanda ka riyan ng kasong libelo, slander, defamation, yung pagsasalita sa radyo, meron kang pinulyawan o meron kang inakusahan na wala kang pinagbabasihan at sa akala ng husgado ay may malisyoso yung pagkakasabi mo, wala kang pinagbabasihan, pwede ka talagang arestuhin. Sapagkat in the laws ng Pilipinas, slander, libel, defamation is a criminal matter. Yan sa Pilipinas, criminal. Dito sa Amerika, civil lang yun. Tatawanan ka lang dito. Walang piyansa, walang ano. Hindi sa pagiging arrogante. Hindi ba ako? Binagsakan ako ng 100 million na demanda rito. Ayan, basahin nyo sa internet. Nandun doon. Pagkatapos nung 4 na taon, sila binaligan ko. Dumugo lahat ang kanilang mga mata. May mga nabulag, may mga nag-attempt na mga nag-suicide. Kapagkat hindi ko sila tinigilan. Itinimanda nila pati Radio Mindanao Network, Philippines. Sabi ko kay Eric Canoy na pinuno nyo, huwag kayong makikialam. Wala kayong pakialam dito. Problema ko to. Hindi naging problema. Sinagupa ko yun. Trial, hindi settlement. Trial. Nagsalita ako doon ng desisyon. 8-0. Unanimous. Overwhelming. Ang ibinigay ng jury para sa akin. At pinarusahan yung mga nagdemanda sa akin. Sibil. Pero dyan sa inyo, kriminal yun. Kaya, para sa kapaliwanagan doon sa mga nagtatanong sa akin, yun ho ang pagkakaiba ng batas ng Pilipinas at batas ng Amerika patukol sa nangyayari kay Trillanes. Ngayon ko lang naliwanagan nung inabot sa akin dito ng PA, kinasuhan pala siya ng libelo.
Yung libelo ho lately lang. Is that a fact? Is that a fact? Yung libelo po last Friday lang yon, Friday or Thursday. Lately lang yon ifinal ni Pulong Duterte and Mansa Carpio laban kay Trillanes sa isang interview sa Cebu radio station na involved daw umano itong anak ni Duterte at yung asawa ni Mayor Sara Duterte sa korupsyon. So lately lang yon, hindi yun, wala yung kinalaman dito sa yung amnesty issue ni Trillanes. Yeah, hindi ako concerned doon eh. You know, bilang isang dugong Pinoy, siyempre meron din kaming malasakit dyan sa inyo. As the title of this program for 30 years, sapagkat mahal namin ang Pilipinas. Tapos na yung issue na yun eh. Martial law. O martial, court martial. Senador na siya, civilian na siya. Yes. Kung nagsalita siya laban sa isang tao kahit sa'yo, pwede ka mag-file ng kaso. Kaya, meron ding karapatan yung kanyang binusahan at doon siya arestuhin. Hindi siya makakalusot doon kapag binasa ng regional trial court nyo na merong probable or course of action. Hindi probable cause. Sapagkat kung probable cause, criminal. Tama, probable cause. The criminal sa inyo eh. Pero ano yung course of action? Ilan yun? Sinabi niya na korap yung tao. O hindi ko alam kung ano pa yung mga sinabi niya laban. Doon sa anak ni Duterte, may karapatan talaga yon na mag-file ng kaso. At kapag tinanggap yun ng korte, arestuhin siya. Sapagkat yun ang batas nyo. Hindi siya pwede magtago doon sa Senado. Hindi niya pwedeng i-assert yun na sa isang senador. Nilibel mo yung tao eh. Unless that was a privileged speech na sinabi niya doon sa floor. Alam mo ba kung yun ay sinabi niya doon sa privileged speech niya sa Senado o basta na lang niya ibinugayan kung saang usapan o sa radyo or what? Do you know? Yan po isang radio station, isang radio interview. Sa makatwid, hindi privilege yung kanyang speech. So, he can be arrested. If may makitang malis. Oo. Kapag sinabi ng korte, ng Makati, regional court nyo, na, teka, meron tayo nakikitang malis dito, sandali lang naman yun. You know, ang problema nyo rin yung bigas eh. Sumasangayin ako doon sa mga nababasa ko ngayon dito sa comment na mapasok. Ang problema nyo rin ang pagtaas ng bilihin. Sapagkat yung Trillanes na yan, pag inaresto yan, wala pang isang minuto yan, labas yan, magpapiansa lang yan eh. Hindi naman ikukulong yan habang buhay eh. Asa saan ang big deal? There's no big deal. Hindi ikaw, isang radio, isang komentarista riyan, inasuhan. Hindi pumunta ka, yung nga lang, medyo mapapahiya ka sa taong bayan na para sa akin isang kabalbalan na ang slander, libel o defamation sa inyo hanggang ngayon ay panahon pa ni Mahoma na ginagamit ng mga Espanyol para hindi makapalag ang mga tao sa mga ginagawa nilang pagwawalang hiya sa mga Pilipino. Tinatakot nila para hindi magsalita ng tulad ng ginagawa nila Andres Bonifacio at nila Jose Rizal. Yun ang dahilan nun. Kaya kriminal sa inyo ang magsalita ng buong yung tinatawag na pre-expression. Tatakutin nila. That's wrong. Dapat civil na lang yan na pag-usapan namin ng mahaba yan. Ni Kanene Pimentel, 4 na oras naming tinilad yung issue na yan dito sa Amerika, sa WRMN Radio, at sang-ayon sa akin si Kanene na nakakatandi mo ting umaga. Sabi niya, malaking kalokohan yan. Saka nakakita ng magsasalita ka minura mo si ganun, huhulihin ka.
Yun ang pagkakaiba ng Amerika sa ibang bansa. At bihirang-bihira na lang ang bansa ngayon na may criminal na libel o yung libelo o yung defamation o yung slander. Pero again, yun ang batas nyo. Katulad ng ipinaliwanag ni Justice Kavanaugh, forthcoming ng Amerika, hindi mo pwedeng baliin yung batas na yun hanggat hindi inaamyendahan yon ng Kongreso na i-repeal, tanggalin ang criminal libel sa inyo sa Pilipinas. Pero sa pagkakalagyan, kung ang nilalagyan ko ng kung ang desisyon ng korte sa Makati. Ang tanong ko, bakit sa Makati? Bakit Makati? Okay, number one, yung sa Makati hindi ho yung libel. I think yung libel ay sa Davao, something na i-file. Yung sa Makati, yun po yung may kaugnayan sa kanyang kaso sa issue ng sedition at itong pangunguna sa coup d'etat way back 2012 and something 10 yata kung di ako nagkakamali sa date. Yun ang i-final sa Makati kasi dito yung sa Makati nangyari. Okay. Ngaintindihan ko na ngayon ito. Na nangyari noong panahon ni Jimmy. Ni former President GMA. Yun ang sa Makati. Ngayon naiintindihan ko na. Kayo mga nakikinig, naiintindihan na natin. Iba, dalawa pala ito. Pinaliliwanag ni Lourdes. Yung sa Makati, walang kinalaman doon sa kasong libelo na ipinail nung anak ni Duterte na 2 araw pa lang ang nakakalipas. Am I correct? Yung sa Davao ho yun, oo. Yeah. Yung libel. 2 days pa lang ang nakakalipas. 2 days, oo. Yun ngayon ang magdidesisyon. Yung korte ron. Hindi walang desisyong gagawin ang Makati patukol doon sa libelong kaso na ipinayar ng anak ni Duterte sa Davao. Yun ang mag-i-issue ng warrant of arrest. At doon siya haharap doon sa husgado ron. O magpapiyansa siya. Ngayon, kung magtatago siya kung mukha yatang hindi tama yun. Bakit big deal nun? Walang big deal doon. Tulad na sinasabi ko, kahit sino pwedeng kasuhan dyan. Na mali. Sinigawan mo lang yung kapitbahay mo, pwede kayo demanda rin sa inyo eh. Nagsalita ka ng PUTA. O sinabi sa inyo, bakit? Bakit alam mo ba na itong, si Ada Isabel or something na manloloko sa Messenger, sa Facebook, isang PUTA o nagalit yung Ada, nagdemanda ng kasong libelo, kulong ka. Nang mga ilang oras lang naman yon. O ipatatawag ka sa arraignment. Guilty or not guilty? Not guilty, Your Honor. Okay, 500 pesos. Pero, kukunan ka ng fingerprint, kukunan ka ng retrato, malalagay ka sa dyaryo. Kasi, ang kaso sa inyong libelo riyan, para hiyain yung tao. Kaya wala nang gumagawa niya ng mga makademokrasyang bansa. Kabalbalan yan. Kahit na si Loren Legarda, hindi sang-ayon dyan. Kapagkat nakakatandem ko rin dito si Legarda, 4 na oras kami kung magprograma rito sa WRMN kapag pumapasyal sa akin yan. Noong mga nakakaraang panahon. Ngayon, alam mo, napag-usapan na natin ng bigas sapagkat dito, concern talaga sa mga palingkihan dito. Ano yung sinasabi nila, yung sequel number 2 natin? Pwede bang ipaliwanag mo, Lourdes, kung bakit bigla na lang uminit ang usapan na hindi lang bigas ngayon ang pagtaas na sinasabi nila. Meron ako naririnig na yun daw, sili sa Bicol, yung gulay na galing sa ganon, ang mga tao, hindi ko naiintindihan. Ikaw ang eksperto dyan sapagkat ikaw ang nariyan. Babae ka, namamalengke ka sa wet market at kung saan man. Ano yung sinasabi nila na 6.4 na inflation nyo?
Mahal, when we say kasi inflation, yan po yung pagtaas ng halaga ng mga serbisyo at bilihin. So, hindi naman talaga maipagkakaila yan dahil ikaw, may kamag-anak ka rito, you can ask them, talagang tumaas ang presyo ng mga bilihin. So, linawin natin, no, talagang mahal yung sili. Especially, I don't know if you know the labuyo. Yeah, pero hindi ako nakain nun. Oo. You know? Mahal talaga yon, native. Ano po, talagang 1,000 ang kilo nun. Ang kinakain ngayon, ang kumakalat ngayon dito sa Pilipinas ay sili from Thailand kasi much cheaper. Pero yung ibang mga gulay, sa totoo lang, Don Lino, ito nga yung sinasabi ng Department of Health. Kung gusto mo maging malusog at malakas, dapat kumain ka ng gulay. Pero ang sinasabi ng tao ngayon, parang mas masarap kumain ng karne kasi mas mura ang karne kesa sa gulay. So mahal, dahil kung ang gulay po ay galing sa bahagi ng norte, isasakay niyo po yan ng sasakyan, mahal na ang gasolina, doble rin yung magiging singil. So yun po ang dahilan kaya't napakamahal po ng mga bilihin ngayon dito sa Pilipinas. At kahit sinong tanong ninyo, yung may mga kaanak sa abroad, sasabihin po yan sa inyo. Ang kagandahan lang siguro, mataas po ang halaga ng piso. Yung mga padala nyo medyo malaki yan. Pero pagdating sa Pilipinas, gagastusin namin yan, even lang. So kailangan, ang ibig mo sabihin dito sa mga nakikinig ngayon, na medyo tagdagan ng $10 siguro yung dati nilang... Kasi 53 to 54 pesos na yung $1 sa peso. So, $10, mahigit 500 pesos yun. Malaki yung palitan. Ibig sabihin, pag dinala rito yung dollar ninyo dyan sa US, so medyo malaki yung palit namin sa mga money changer. Pero pag ginastos namin, yung value nun, mababa kasi sa bilihin na namin. Kaya ibig ko sabihin, kung regular na nagpapadala ng $200, dagdagan nyo na. At dinagdagan pa ng $10 o $20, malaking tulong yun kahit na mataas ang inyong bilihin dyan. Oo, malaking tulong kasi talagang ang mahal na. Sobrang mahal talaga ng presyo ng mga basic needs. Sa bigas nga lang, 'di ba, na pag-uusapan natin, ang taas-taas at wala na yung NFA. Kung meron man, ay ilang tindahan na lang yung nagbebenta. Magkano ang NFA? Bakit daw kayo kinapos? Kinapos sa supply. Ang sabi naman ng Malacanang may mga hoarders. Ibig sabihin ng hoarders, yung mga negosyante ng bigas na nagtatago ng mga bigas. Siguro para mas tumaas ang presyo, pag mataas na ang presyo, sa kanila ilalabas. Yun ang kanilang sinasabi. Yun ang tinatawag na demand and supply. Law of demand and supply. Dapat siguro sinusugsog ng gobyerno yun. Kulong dapat yung mga yan. Dapat. Staple product, staple food ng Pilipinas ang bigas. Staple food yan eh. Ngayon, isa pa. Yung binabanggit mo sa akin na malunggay na medyo yun ang binibili, yun ang pinabili ko doon sa mga pamangking ko, yan ang bilhin nyo kako. Sige, bilhin kayo kahit na anong kailangan nyo. Anyway, yung ba imported o diyan inaani yung medyo mababango na mga bigas? Okay, dito yan, Don Lino. Kaya lang, hindi siya, kasi 'di ba, for example kayo diyan, or sa example, I know nakarating ka ng Vietnam or ng Thailand, no? Yung mga produkto nila na gawa ng kanila mga magsasaka na first class, yun ang pinakakain sa mga tao nila, 'di ba? Okay. So, dito sa amin, yan yung mga first class, pero hindi maipakain sa amin kasi mahal. Dito siya, dito inaani yan, dito ginagawa yon. Pero hindi na... At yung mga available lagi nung ganong klaseng mahal na bigas. Oo, yun ang mga available, pero mahal. Aminin natin na hindi kaya yun ng iba sa ating mga kababayan. Kung kaya man nila, hindi masusustain. Kasi ilang beses ba kumakain yung Pinoy? Di ba 3 times a day ang kanin? Yeah, naintindihan ko yun, Lourdes. Maliwanag pa yun sa buwan. Ang mura ang kulang. Yun ang sinasabi. Kulang yung mura na dapat para pangmasa, para doon sa mga kawawa na walang ikakakaya na bumili ng mahal na bigas. Pero kapag kaya mo at meron ka 3,000 o ilang libo, pwede kang makakabili ng mahal na bigas. Ang sinasabi ko, walang shortage sa bigas nung
mahal ang klase ng bigas sapagkat available yun. Tama. Pero yung masang bigas, yung mura, yun ang wala. At dapat mag-angkat pa sa Vietnam, sa Thailand para para magkaroon ng murang bigas dito. Ay, nako. Anyway, bago tayo magpaalam, maraming salamat sa paliwanag mo at kinakamusta natin lahat. Hindi ko nababanggitin ang mga pangalan nyo, okay? Anyway, belated happy birthday kay Sir Eric last day. Ay, paring Eric, happy birthday. Alam ko, September something, nawala sa isip ko. Kailan ba yun? Itong mga nakakaraang araw o what was it? Ano ba tayo ngayon? Ano ba petsa ngayon? 9. 9. Yeah. Parang 7 or 8? Yeah. Belated happy birthday to kumpadring Ericano, and God bless you and all the Canoys, At ihahabol ko lang sa inyo doon sa mga nagtatanong ho. Kung kayo may mga investment, okay, hindi ako investment broker, ito po ay hindi ko sariling salita. Meron po tayong pinakamayaman sa buong daigdig. Pangalawa, na tao, ang pangalan po noon, Warren Buffett. Iginagalang yan sa buong daigdig. Yan ang nakasigunda kay Bill Gates. Okay? Nagsalita na si Warren Buffett na kung meron kayo investment sa Bitcoin, ulitin ko, kung kayo ay merong mga na-invest sa Bitcoin, medyo isang tabi nyo na yan. And according to Warren Buffett, yan ay sa kamutihan. Yung baga sa, bigang Tagalog, sa kamutihan na dadamputin yan. Kapagkat umabot yan ng $20,000 in 2016, 2017, mga September yata nagsimula, bumulusok. Hanggang ngayon, bumagsak na hanggang 6,000. Wala na. Yung threshold na yon, hindi na makakaahon. Kaya kung meron man kayong balak, medyo mag-isip kayo ng malalim. Kaya ako binanggit, okay? On the record, na ang pinanggalingan ng source niyan, si Warren Buffett, na pinakamayamang tao sa buong daigdig. Pangalawa, una si Bill Gates. Yun lang po. At siguro naman ay naintindihan nyo yung Bitcoin. At nabanggit ko na kay Lourdes na wala na si Mark Ma, na pinakamahusay na negosyante sa buong China, magiging siya ay teacher na lang. Yun po ang nagpundar ng napakalaking kumpanya sa Alibaba. China. Alibaba. Alam ni Lourdes yun. Alibaba. Palagi ko, na-order ka doon sa online na yun yung mga gadgets. Pero wala na. Lunes. Breaking news yan. Nakuha ko na yung source. Lunes. Retire na siya. Hindi raw nag-resign. Retire. I don't want to be a part of Alibaba anymore. Pero pag alis niya, dadali niya yung $40 billion na pag-aari niya dun sa kumpanya. Well, that's good, We like him. He's very, very smart. Pero naging pro-America na siya. Na siya ni Trump. Humanga siya kay Trump. Kaya siguro, alam mo na, nagtatampuhan ngayon si Trump at saka si Xi ng China sapagkat sinabi ni Trump, magkaibigan tayo pero pagdating sa negosyo, ang gusto ko lang patas. Walang isahan. Dito sapagkat mahal kita, Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Hey, Lourdes, maraming salamat. Don Lino, we'll see you next week. September 6 ang birthday ni Boss. Yes. Don Eric Canoy. Aring Eric, God bless you. Thank you. Salamat. Thank you, Lourdes. We'll see you next week. Paalam ka na rito sa Amerika. I'll see you. Thank you, America. Thank you, RMN New York. At syempre kay Don Lino Selye. At maraming salamat sa inyong lahat. Good morning kay Tay Pepe Pestanyo. Thank you for listening. At sa ating mga tagapakinig sa iba't ibang panig ho ng mundo, maraming salamat ho sa inyong lahat. Yung mga balita ho natin susunod na at mula sa RMN
Philippines. Mga kasama ako si Rajuman Lourdes Ang mga Escaros. susunod na opinyon at komentaryo ng programang Sapagkat Mahal Kita ay sariling paninindigan at saloobin ng program anchor at hindi kumakatawan sa posisyon ng DZXL RMN Manila. Sapagkat Mahal Kita. Mahal Kita. Parang mabay